I am not a loser like you. Hindi ako loser. Oh, you will be. If you let that Atom guy win. He hurt you hurt him back. Alam niyo naman siguro na hindi na-obra yung pag-usapan natin dahil sa munisipyo lang kami kakasal ni Stella. Pero syempre, kahit pa paano, gusto ko pa rin matupad yung dream wedding niya. Sana ganito kaganda ang araw pag kinasal kayo ni Stella. Nagsabi na kami ni Stella kay nanay, pero alam niyo naman yun. Baka hindi rin pumunta. Ngayon na ako naging ganito kasaya. At walang kahit sino o kahit na ano man ang makakapigil sa kasal namin. Dahil sa puso ko, buong-buo yung desisyon ko. At sigurado ako kay Atom. Alam mo bang may nangyari sa amin, Atom? Lala? Ay, Ma! Anak, tignan mo to, oh. Ma, natatandaan mo si Zarina? Oo naman. Hello po. Siya yung boss ni Atom na tumulong para makapunta ka sa Canada. Hindi man natuloy si Stella pero may magandang dahilan. Matutuloy pa rin yung kasal. At kung saan masaya ang anak ko, doon ako. Ay, anak. Ma, ito na ba yung wedding dress? Nahalukay ko sa baon. Ayan na, medyo luma na, pero mukhang kasya sa'yo. Oo naman, Pero Ma. ano kung hindi mo gusto isuot kasi... Ma, hindi. Ano ka ba? Gusto ko. Di ba mo Talaga? na? Salamat, Ma. Ano? Itutula lang natin to ng konti. Parang Oh, ang aga na rin ganda. yan. Mukhang nakaka-istorbo na yata ako. I'll go ahead. Ay. Zarina, sorry, ang daldal ko. Nakalimutan ko na itanong sa'yo. Bakit ka nga pala pumunta dito? Oh, I was just gonna offer the restaurant for your reception. Salamat pero kasi nakakuha na kami ng restaurant para sa reception eh. Pero maliit lang, hindi social. Pero hindi na rin ako nagpagawa ng invitation, kaya ito lang. Sana makapunta ka. Not really fond of weddings. Mine would have been tragic. But thank you. I'll go ahead na po. Thank you ulit Ingat. Tay, hindi ko na naman kayo susumbatan dahil maayos na tayo. Hindi na ako galit sa inyo. Pero syempre, dahil dun sa mga nangyari, hindi ko lang maiwasan na questionin yung sarili ko. Paano pag kaanak na ako? Baka pumalpak din ako bilang ama. Kung darating sa punto na gusto mo nang talikuran ng lahat, walang makakapigil sa'yo. Pero kapag hinawakan ka sa kamay ng anak mo at sinabi niyang huwag mo siyang iwan, pakinggan mo siya. Huwag mo siyang iiwan. Kahit na pagdudahan mo ang sarili mo at sabihin ng ibang palpak ka, masama ka. Kung sa paningin ng anak mo, ikaw ang pinakamabuting ama. Baliwala ang lahat ng iba.
Mahal. Hi, Mahal. Okay ka lang? May sakit ka, Mahal? Ba't ka nalilinis? Nagbabagong buhay lang po ako. Para sa susunod na tumira ka na dito, malinis na. Oh, sweet naman ng mahal ko. Payakap nga. Oh. Alam mo, ang dami nakakagulat na nangyari ngayong araw na to. Si Sarina naman, bigla na lang sumulpot dun sa bahay kanina. Ano? Anong ginawa niya? May sinabi ba siya? Hindi, mahal. Wala, in-offer niya lang yung restaurant ninyo para reception sana sa kasal natin. Pero sabi ko nga, nakakuha na tayo. Pero mahal, inimbitahan ko na rin siya sa kasal natin, ha? Ano? Bakit mo ginawa yun? Di ba pinag-usapan natin na pamilya lang, saka malalapit na kaibigan ng imbitahin? Mahal, relax ka lang. Tumanggi naman siya. Sabi niya hindi daw siya pwede. Pero alam mo, mahal, biglang napaisip nga ako eh. Naisip ko ngayon ikakasal na tayo. Dapat wala na tayong kasamaan ng loob. Dapat wala na tayong mga iniisip na kaaway. Kasi sabi nga ng mga matatanda, di ba, lalagay na tayo sa tahimik. So dapat may peace na sa puso natin. Lagi na lang tayong positive, di ba? You owe me an update. Did you follow my advice? Yes. Almost. And because of that, I realized something. Are the worst mom ever! I should have never listened to you! Lahat ng advice na binigay mo sa akin are those that would benefit you! Hindi mo man lang inisip kung magiging masaya ba ako? Kung masasaktan ba ako? You know, growing up, you always pressured me! I have to be superior to everybody else. I have to be on top of the class. Ako dapat ang pinakamaganda. Pero ang totoo niyan, ayaw mo na mapahiya. You want people to say na, look at Amparo. She's just a perfect mom. You want to glorify yourself. You suck. You're selfish. You're narcissistic. I hate you. I hate the worst childhood because of you. I hate you! I hate you so much! Hindi mo makukuha ang lalaking iniiyakan mo. Hindi ka makakapaghiganti sa kanya because you're so weak! Sama nga kayo. Shut up! Shut up! Sarina. We have our moments of weakness. And there's nothing wrong with that. No, you're tired, beaten up. Someone broke your heart. But please naman, Sarina, have some dignity. Huwag mo nang ipilit ang sarili mo sa isang taong hindi ka kayang mahalin. Atom is getting married. And that's his fate. And you are destined to be with someone else. At habang wala pa ang taong yun sa buhay mo, ipahinga mo naman ang puso mo. Take a break. Take a leave.
Bakasyon ka. Go chase your destiny. Remyong, may bisita ka. Nagpa-ultrasound po ako kanina, kaya eto, dumaan na rin ako sa inyo. Pahatid na kita sa driver. Ay, hindi na po, Dok. Nagpasundo po ako sa kuya ko, may dadaanan pa po kami. Sumaglit lang talaga ako dito para makapag-hi. Ay, eto na nga po. Sige po, mauna na po ako. Nag-text na po yung kuya ko. Uy, basta mag-text ka kapag mga ano ka na, ha? Sige. Sa'yo. Excited ako. Mauna na po. Salamat. Salamat, Aurora. Nagawa mong sumama kay Choling. Sige po. Ingat, Vanessa. Sige po, Dok. Ingat. Nakaka-excite naman. Kaso lagi siya nagpapacheck up na mag-isa. Ano ba, naawa talaga ako sa single moms. I mean, not that I'm judging. I was raised by a single mom. But my mom, iba. She's strong, so kinaya niya. Pero hindi lahat ng tao kasing lakas niya, so... Ay naku, Dok. Totoo po yan. Kung ako nga, hindi ko yata ma-imagine yung sarili ko sa single mom Kaya ako bilib na bilib talaga ako sa kanila. Kaya lagi ko pinagdadasal talaga na sana talaga bago kami ikasal ni Atom, sana plansyado, planado lahat. Lord, please. No, it's true kasi having children is such a big responsibility. And I'm so happy na pareho tayo nang iniisip tungkol dyan. You know what's even sadder? When you finally meet a person who's completely compatible with you in every single way, pero nagmamadaling magpakasal kay Atom. Dok, hindi naman po nagmamadali. Lalo na yung pag-aanak, Diyos ko, hindi namin mamadaliin. Mahirap yan, tsaka magastos. That's true. I agree 100%. Iba kasi yung commitment sa pagiging mag-asawa sa pagiging magulang Diba? Sa mag-asawa, kapag nag-split sila or pag nag-break sila, that's it. Move on. But, as soon as lagyan mo ng bata yung equation, it's a totally different story. Sa failed marriages kasi, ang unang-unang nagsasuffer yung mga bata. Totoo yan. Kaya yan talaga yung hindi ko hayaang mangyari sa amin ni Atom. Pag nagkaanak kami, handa akong kalimutan na yung sarili ko. Basta uunahin ko yung kapakanan ng bata. Palagi. Dati, sarili ko lang ang iniisip ko. Ngayon, gusto ko na lang ilaan ang natitirang buhay ko kay Atom. Alam ko, mahalaga sa kanya na kasundo tayo. At pareho tayong makakasama sa kasal niya. Wala naman dahilan para hindi natin siya pagbigyan, hindi ba? Dito man lang, makabawi man lang tayo sa anak natin. Nagsisi kita dati, alam mo. Sabi ko, kasalanan mo to lahat. Pero hindi eh. Kasalanan din naman ako eh. May pagkukulang din ako, lalo na kay Atom.
nasunog ako sa paghiwalay natin. Kaya, ginawa ko lahat para maging maayos ang relasyon ko kay Rolly. Lahat ng atensyon, lahat ng pagmamahal, binigay ko sa bago kong pamilya. Pero, napabayaan ko naman si Tom. Inulit ko lang yung pagkakamali mo. Inabando na po yung anak natin. Napakikli pala talaga ng buhay. Pero, hindi pa huli ang lahat. Kung nagawa ni Atom na patawarin ako, sana mapatawad mo rin ako sa lahat ng pagdurusang naitulot ko sa iyo. Temyo, matagal na ako wala nang galit sa'yo. Sana patawarin mo rin ako. Sulitin natin ang pagkakataon to para maging mabuting magulang sa anak natin. Oo, Aura. Salamat. Ito na po yung itinerary ninyo. Dok, makakabalik kaya kayo sa katapusan? Well, yung plano ko is to be in Cebu for 1 week. Pwede mag-extend. I'm not sure. Bakit? Iimbitahan ko po sana kayo sa kasal ko eh. I forgot. Okay. Stella, I want to be there, pero hindi ko mapapromise. Okay lang, Dok. Kaliwat, come here. Kaliwat. I really, truly wish you well, Stella. Alam kong kailan lang tayo nagkakilala. We sort of got off on the wrong foot. But with the little time that I've spent with you, I can honestly, confidently say that you are one of the most beautiful, most kind-hearted women I've ever met. And you deserve nothing but happiness. Thank you. Thank you po, Dok. Cheers. Ngayon ka pa talaga nagayang uminom. Kung kailan maaga tayo bukas. Uy, ayoko pumalpak yung surprise ko kay Stella. Dad, relax. Enjoy naman natin to bachelor's party mo. Tuloy. Parang sirato, naghahanap lang ng kainuman eh. Sana sa bahay na lang tayo, mahal-mahal dito eh. Dad, sa tagal namin ni Marisol, ang dami ko ng pinag-abayang kasal. Ano yung kasabihan? Always the groomsman, but never the groom. At ang pinakamasaklap doon, ikaw na ikakasal. Kumbaga, nasa burok na ako ng pagkaulats ko eh. Kayo, nagsisimula pa lang kayo ni Stella nung nag-propose ka. Sinuot ka agad.
Ilang taon na ako nagpaparamdam kay Marisol. Nagsisimula pa lang, supalpal na ako. Pero syempre, di ba, kapag mahal mo naman, wala kang maghintay. Hanggang kailan ako maghihintay? Kaya ikaw, Brad, huwag mo nang papakawalan si Stella. Oo naman. Pero, siyempre, nandun pa rin yung kaba hanggat hindi kami kinakasal eh. Madalas, sinasabutahe rin ako ng isip ko. Mamaya, mangarap nung ako ng mangarap, tumasa, tapos mabasag lang pala ulit. Ngayon pa lang, para sa best friend, Commonalds. Teka lang, pagod na ako. Ano ba yan? Ano ba naisip mo? Ba't tayo nag-jogging bigla? Tapos nalayo-layo pa dito sa bahay. Wala kang ate. Gusto ko lang naman na fit ka at looking great ka sa kasal niyo ni Kuya Ato. Yun lang naman yun eh. Ay nako, okay na ako. Ayoko na. Umuwi na tayo. Ha? Ate, sandali. Ano meron? Ba't may fireworks? Ate, tignan natin dun sa taas. Para makita natin yung kabuuan. Nakikita naman. Tara, ate. Buti ano na. Sandali lang. Diyos ko, yung sintas ko. Pili ko maano na yung sintas ko. Sandali lang. Ay! Mars! Huwag ka nang alay. Mahamog kasi. Para hindi ka magkasakit. Buti ka nasali ka pa rin. Ay, alam mo na lang. Bigay mo na. Okay na to? Akin na yan. Para sa'yo yan. Dali. Sorry. Hello, ate. Sige, pasok na. Ay, It's been so long since I have felt the warm embrace of sunrise and the love that we once shared. I never thought I'd ever feel this way again, but now the past seems like a gift I've been given. You alone can make me feel so alive. The moon, the stars, I can see in your eyes. If lightning never strikes the same place twice, how come this is what love? Sa sobrang tagal na nasanay ako mag-isa. Akala ko habang buhay na lang ako malulungkot eh. Alam ko ba, na bago ka dumating, lagi ako tumitingin sa langit. Nag-aabang ako ng mahuhulog na bituin. Para sa akin, yun ang magpapasaya sa akin eh. Hanggang sa dumating nga yung pinakamatingkad
na bituin sa buhay ko. Nung dumating ka, nagliwanag yung buong mundo ko. Sabi ko, ito ang ipaparamdam ko sa iyong pagmamahal sa simula hanggang sa dulo ng pagsasama natin. Nakakako ako na araw-araw kitang mamahalin. At walang araw na hindi kita pasisiyahin. I believe na if you're fated to be with someone, forces will intervene for you to be together. Bale, 9 days, 3 hours, and 30 minutes na lang bago tayo ay kasal. Ayaw na kitang pakawalan. Ano pa iniisip mo? Ano pa yung pwedeng mangyari na dapat nating ikatakot? What's up, Manila? I'm born ready.